Ayun. What is up guys? Welcome back sa channel ni PH Care. PH Motor Thread. Di ko alam kung saan yung punta namin ngayon, pero ayan, pupunta tayo dito yung direction papuntang Baclayon. I think Baclayon na yung kasunod na town ng ng Tagbilaran. I'm not sure ha. Dito natin susubayin. So lalakbayin lang natin tong na to. Check natin kung anong mga meron dito. Ay, may nag-counterflow. Okay. Let's go. So kamusta kayong lahat, guys? Kamusta? Ito na naman tayo at nagbabalik sa ating daily. Yung daily na not so daily, na hindi natin daily talaga, na raw vlog. Yun, walang edit, mga lang, sound effects lang na mga basta basic editing. Okay, try natin puntahan ngayon Baclayon. Okay naman, pwede namang mag-overtake dito kasi nakahiwalay-hiwalay yung yung linya ng kalsada. So goods tayo dyan. Kinakabi kasi, may sinasabi kasi nila may shortcut daw dito papuntang Buenavista, yung sa town talaga namin. So yun yung pupuntahan namin at i-check kung saan ba banda yung yung shortcut na yun na malapit daw sa Baclayon. Kasi ang sabi, mas mabilis daw pag doon ako dumaan pag umuwi ako ng Buenavista. So let's go. Aha, may Petron dito. Let's go, guys. Hi nga pala sa mga hi at shoutout sa ating mga viewers, daily viewers natin. What's out? Magingay naman kayo dyan sa ating chat box. Pwede kayo tayo makapag-overtake. Ayun. So sobrang luwag po ng daanan dito papuntang Baclayon. I'm not sure kung part pa din to ng Tagbilaran, nasa Baclayon na nga tayo. At saka mura yung gasolina nila dito, guys. Grabe. Yung Shell ng SRP, ang price ng kanilang per litro sa diesel is nasa 60. Nasa mga 60 or basta almost 60 na doon sa Shell SRP, South Road Properties sa Talisay, mga kaibigan. Kumpara dito, nung papunta kaming Tagbilaran talaga, tiningnan ko yung mga presyo ng kanilang gasolina dito. Nasa mga 51, 52 lang, nagre-range sa mga ganyan. Tapos yung sea oil, nakapagtataka lang. Yung sea oil na mas mura dun sa yung sea oil na mas mura dun sa Cebu City at saka dun sa Talisay City, mga kaibigan, abay, siya yung mas mahal dito. Kasi yan yung wow. Pwede kaya tayong mag-stop over doon. Pero di ko nadala yung DSLR ko. So susunod na lang natin, yung ipapasyal ko na talaga kayo dito. Matagal kaming nagising Matagal kami nagising sa araw na to. So ayun, ancestral home. So hindi tayo talaga, hindi tayo nakagala ng maaga. So kumbaga quick vlog lang ito, mga kaibigan. Quick raw vlog. Ops. Abay, ang bilis lang pala. Eto na yung Baclayon Church. Halapit lang pala. Kinakabisado ko ngayon dito, yung sabi sa mapa, may daanan daw dito papuntang yung sementeryo nila. Kasi may sementeryo daw dito, mga kaibigan I'm not sure. Baka dito din yung dadaanin. So let us check. Okay. Dito man siguro yun. Let me check. Okay. So dapat paglabas natin dito sa daanan na to,
may sementeryo tayo makikita. Barangay San Roque. Welcome to Barangay San Roque. Part na ba to ng kasi Baclayon Church na yung dinaanan natin. So ano tayo, try nating hanapin yung sementeryo nila dito. Okay, mukhang mali yata yung dinadaanan natin. Pero sige lang, diretso lang tayo. Ano ba tong lugar na to? Mukhang uulanin yata tayo ngayon dito Mukhang malayo na to hindi na to. Balik tayo. Nasasaag na tayo. Saan kaya yung shortcut papuntang Buenavista? Parang hindi yata yung dito sabi kasi Baclayon Church, tapos sa may CPG East. Ito pa ba yung part ng CPG East? I'm not sure. Oops. Tara, anuhin natin. Subayin natin to, subayin. Kung part pa din ba to ng CPG East. Let's go! Grabe, sobrang ganda ng daanan dito sa Bohol. Sobrang luwag. Uy, ano yun? Mukhang napakalaking motor nun. Let's go, let's go, let's go. Yung hinahanap ko yung kasi may intersection na merong sementeryo. Ito yata yun. Ding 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 ding. Sobrang lapit lang pala ng Baclayon Church mula dun sa ina-stayhan namin. Pero mukhang wala pa akong nakikita dito na to, Montania. Hindi na to nasasaag na talaga tayo. Nangita ko sa shortcut paingon Buenavista. Hala. Oh shoot. Let's go. Hoy, klaro ang panahon oy. Inuulan. Uh-oh. Tingnan nyo, ang init-init pero inuulan ngayon. Nakikita pa ba sa GoPro? Ayun, ayun, linisin natin. Balik na lang tayo. Okay, turn left to Baclayon. Hindi ko kasi mahanap-hanap yung Ayan, mainit naman dito sa palabas ng Baclayon. Tingnan nyo, napaka-blue ng sky pero umuulan pa din tayo. Yan,
natin kung nagre-record pa ba. Okay, we are still recording. Asan kaya yung papuntang Buenavista mga kaibigan? Buenavista kasi uuwi kami sa weekend doon sa amin. Buenavista. Ayan guys, 52, 53, 54. Ganun-ganun lang yung presyo ng kanilang mga gasolina dito. Sobrang ewan ko ba ha? Ewan ko lang talaga kung nagmura ba talaga yung nung pumunta kami dito, or sadyang mura lang talaga yung gasolina nila dito. Baka nataon lang na nung nagpunta kami dito is mura na yung gasolina. Kasi nung last ako, nagpa full tank ako before kami nag Bohol, or a night before yung biyahe talaga namin, abay nasa mga 60 plus, 60, 61 yung yung kada litro ng unleaded yun guys, yung green doon sa South Road Properties na nagasolinahan na Shell. So medyo mahal talaga siya kumpara doon sa 54, 52 lang. Teka, saan nga ulit yun lili ko? Asa ganita liko ato? Asa ganita liko? Unahan pa? Ha? Nakalimutan ko na, kasama ko pala ngayon si Mrs. guys. Wash out sa mga nanonood pa sa atin ngayon sa premiered Raw Live basta Raw Vlog na to. Walang edit to, diretso upload na to para makapag-update tayo sa inyo daily, no? Pero try natin na yung upload natin every weekend is yung mga may editing talaga, yung drone shots. Try natin, okay? Lapas ta? Okay. Nasa unahan pa pala. Kaya nga di ako kabisado dito mga kaibigan, di ba sabi ko sa inyo? Kasi napaka first time talaga, napaka foreign pa sa akin tong lugar na to. Kailangan ko pang i-explore. Katulad nun, hinahanap ko yung shortcut papuntang Buenavista. Kasi this weekend uuwi kami sa amin, magtatalaba farm kami. So itatry po natin na dito? Okay. Asa? Sure? Wala na rama mao, bamboo maker? Katong bamboo maker ba? Daraw. Mao na to nga skina, sure? Ay dili oy. Oo, wait. Ito na yung sa tabing dagat. Ba't parang hindi ko pa nakikita yung blood compact shrine dito. Ayun guys, marami tayong mga dapat pupuntahan dito. Yung mga videos na yun kailangan i-edit ko. Iba to sa mga, or iba yun sa mga daily vlogs ko. Ayan, dito na lang tayo liliko. Baka sobrang short vlog lang talaga nito. Dito na tayo liliko guys. So hindi natin nakita yung bukas na lang siguro natin hanapin ulit. Kasi mag-aalas 12 na. Papalagin na din ako sa work. 2 PM kasi yung shift ko. I-edit ko pa tong video na to. Ayun guys, so maraming salamat kung pinapanood nyo pa tong video na to. Sa puntong ito, maraming salamat sa pagtsatsaga kay PH Motor Thread dun sa mga daily viewers natin. Hello. I'm pretty sure nag-iingay na kayo ngayon sa ating comment section, So guys, maraming salamat sa antabay talaga. And I'll end this vlog right here mga kaibigan. Ingat kayo palagi sa pandemya ang ating kinakaharap nga. Ayun. Stay safe, stay healthy, stay warm.
And most importantly, stay alive mga kaibigan. Ride safe and peace!